Nakakita ka na ba ng 5G phone na merong 67 watts of fast charging? Grabe! Plus meron pa tong powerful na processor na kayang-kayang magpatakbo ng mga heavy games. Ngayong araw mga kaboom, ito yung pag-uusapan natin, yung Poco X3 GT. Hello guys, ngayong araw hawak na natin yung Poco X3 GT natin at currently meron na siyang 5G capability. Yun nga lang mga kaboom, ipapakita ko sa inyo is ito lang yung stock unit na pinadala sa akin ng Xiaomi, which is hindi ko mapapakita yung warranty card at yung mga document sleeve. Pero don't worry mga kaboom, pag nag-order kayo sa Lazada or sa Shopee or sa local store ninyo, may kasama naman na warranty card at document sleeve. So kasama sa box na ipapakita ko, nandito yung USB Type-C na cable niya. Pero ang napagrabe talaga ako mga kaboom is nung nakita ko yung 67 watts na charger niya na talaga namang sobrang mabigat nung first time ko siyang nahawakan. So mamaya ipapakita ko sa inyo yung charging speed niya from 0 to 100%. So ngayon mga kaboom, punta na tayo dito sa phone. So by the way, nagamit ko na pala yung phone na Poco X3 GT for almost mag-1 week na. And sobrang ganda ng experience ko sa phone na to. And mamaya sasabihin ko yung mga nagustuhan ko at yung mga hindi ko nagustuhan dito sa Poco X3 GT. Pero yung mga sasabihin ko is mga sarili ko lang na opinions. Sa right side nandito yung kanyang power lock button na fingerprint scanner at yung kanyang volume rockers. Sa taas nandito yung kanyang microphone, IR blaster at yung kanyang speaker. Sa left side naman nandito yung kanyang dual SIM card slot na non-expandable na. At lastly sa baba nandito yung kanyang speaker, USB Type-C port at yung kanyang microphone ulit. Pagdating naman sa screen niya mga kaboom, meron siyang 1080p by 2400 na resolution na naka-IPS LCD na merong 120Hz at kaya din niya yung 450 nits of brightness. At currently naka MIUI 12.5 na siya na OS na naka Android 11. Tapos yung likod niya mga kaboom, mukha siyang glass pero actually plastic pala siya. Ngayon mga kaboom, mas gusto ko yung design ng Poco X3 GT kaysa sa Poco X3 Pro dahil sa camera niya, kasi ayoko na nasa gitna yung camera. And ito naman yung itsura niya pag kinumpare natin sa Poco F3 na almost magkamukha na. Yun nga lang, plastic yung sa Poco X3 GT at glass naman yung sa Poco F3. Ngayon mga kaboom, punta na tayo sa basic specs na hindi ko mga nabanggit kanina. So yung protection niya is naka Corning Gorilla Glass Victus. Yan yung pinakamatibay ngayon ng Corning. Yung processor niya is MediaTek Dimensity 1100 5G. Meron siyang 8GB na RAM. Yung storage niya is 128GB or 256GB na naka UFS 3.1. At yung battery capacity niya is 5000 mAh na supported ang 67 watts of charging. So hindi ko siya nasubukan from 0 to 100% pero nasubukan ko siya from 33% to 100%. So 12:28 PM ako nag-start pero pagdating ng 1:11 umabot na siya ng 100%. So 43 minutes yung inabot niya from 33 to 100. Pagdating naman sa Antutu benchmark mga kaboom, nakakuha tayo ng 521,829. So medyo flagship level na siya. So simulan natin yung gaming test natin sa Mobile Legends. So matutuwa kayo dito lalo na yung mga players ng Mobile Legends kasi meron agad siyang ultra graphics na hindi normal na meron agad or available agad sa mga MediaTek na processors. So tatry natin maglaro na naka-turn on lahat, turn on yung outline, turn on yung shadow, naka-ultra graphics, and titignan natin kung maglalag ba or hindi. So ito yung gameplay natin dito sa Mobile Legends mga kaboom, no? So alam naman natin yung Mobile Legends is matagal na yan sa phone and optimized na talaga to for phone. Even yung mga low-end devices is kayang-kayang magpatakbo ng Mobile Legends. Kaya hindi talaga natin masasabi na super heavy game to for mobile. Pero syempre hindi natin tatanggalin yung fact na naka-ultra graphics siya ngayon and naka-turn on lahat ng settings like outline, shadow at iba pa. Pero mapapansin ninyo na hindi man lang siya naglag at hindi man lang siya nagkakaroon ng mga frame drops. So kitang-kita naman sa video mga kaboom na kahit na naka-ultra graphics at naka-turn on lahat ng settings is sobrang smooth pa rin ang gameplay natin dito sa Mobile Legends. Next game naman natin is League of Legends Wild Rift. So meron siyang ultra graphics, meron siyang 60 frame rate. So hindi rin niya supported yung 120Hz at 90Hz pa. And itatry ulit natin, ta-turn on natin lahat ng settings, then tatry natin maglaro. So simulan ko muna mga kaboom sa pinakaunang napansin ko. So level 3 pa lang ako dito sa League of Legends Wild Rift pero napansin ko yung likod ng cellphone is parang umiinit.
Pero take note, hindi ko magkasunod na nilaro yung Mobile Legends at yung League of Legends Wild Rift. So nagbigay ako ng gap na 20 minutes para mag cooldown muna yung phone bago ko laruin yung next game. Pero napansin ko medyo umiinit ng konti yung sa may camera part or kung nasaan yung processor nitong Poco X3 GT compared nung nilaro ko yung Mobile Legends. Ngayon mga kaboom, fast forward na natin. Pagdating ng late game, kahit na medyo nagiinit yung likod ng phone, never pa rin naman ako naka-experience ng kahit anong frame drop or paglalag kahit na sobrang daming nangyayari dito sa screen. Yun nga lang talaga, medyo nakakailang or medyo hindi comfortable sa left part ng kamay ko, lalo na pag nafe-feel ko yung init ng phone. Siguro mas maganda kung meron kayong jelly case pag naglalaro kayo ng mga heavy games kasi yung unit na nakuha ko is walang stock or walang kasama na jelly case. Pero ulitin ko, don't worry, pag kumuha kayo ng stock online or bumili kayo sa local store ninyo, may kasama yan na jelly case at mga document sleeve. So yun lang na may napansin ko pag naglalaro ako ng Wild Rift. Pagdating naman sa Call of Duty mga kaboom, hindi niya pwedeng pagsabayin yung very high graphic quality at yung max na frame rate. So mamimili kayo kung ano mas gusto ninyo mataas, kung mas gusto ninyo mas mataas yung graphic quality or mas mataas yung frame rate. Which is para sa akin mas importante yung frame rate. Kaya yung frame rate yung minax ko, tapos naka-high lang yung graphics. Sa pagdating sa gameplay mga kaboom, same lang na napansin ko sa League of Legends Wild Rift. Pinahinga ko ulit yung phone ng mga around 20 to 30 minutes hanggang mag cooldown siya. And once na naglaro ako ng game, napansin ko ulit medyo umiinit ulit yung back part kung nasaan yung processor ng phone sa may part ng camera. And umiinit talaga siya. Hindi naman ganun kagrabe. I mean tolerable naman siya. Pero napapansin ko na kung ikukumpara ko siya sa other phones ko, medyo umiinit siya. Sa Genshin Impact naman mga kaboom, nakikita nyo naka high graphics tayo pero umaabot ng 61 FPS yung frame rate natin, which is pwede na yan talaga. Yun nga lang mga kaboom, pagdating sa mga fights, kung mapapansin ninyo, nagkakaroon siya ng mga frame drops at mga konting lag. So hindi ako sure kung dahil ba yan sa hindi kinakaya ng MediaTek 1100 5G yung Genshin Impact or dahil lang sa optimization. So malalaman siguro natin yon in the future. And sa last game natin na lalaruin is yung Asphalt 9, which is meron siyang 60 FPS and tatry natin siya at high quality. So ito itsura ng gameplay niya mga kaboom, makikita nyo super smooth naman siya and at the same time na-generate niya yung graphics, kita lahat kasi naka 60 FPS tayo. May mga other phones kasi na hindi supported yung 60 FPS dito sa Asphalt 9. So umaabot lang siya ng 30 to 40 FPS. Pero dito makikita nyo sa Poco X3 GT, super smooth siya, nakikita lahat, and talaga mag-e-enjoy kayo. So ngayon mga kaboom, pag-usapan muna natin yung kanyang camera spec. So meron siyang triple camera setup, meron siyang 64 megapixel na rear camera, meron siyang 8 megapixel na ultra wide, 2 megapixel na macro, 16 megapixel na selfie camera at meron siyang 4K 30 FPS na maximum video resolution. So ngayon mga kaboom, magpapakita ko sa inyo ng mga sample camera shots at sample video with stabilizer. So yun lang muna mga kaboom, kung naghahanap kayo ng solid na phone na may 5G and at the same time kaya magpatakbo ng mga heavy games at may magandang camera, siguro maganda pwede mong i-check itong Poco X3 GT at isama mo sa mga list na pagpipilian mo. So yun lang mga kaboom, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, comment, and subscribe. Share nyo na rin to sa mga friends nyo na naghahanap ng magandang phone. Pero pwede rin namang hindi mo sabihin sa kanila para hindi sila makakita ng phone kagaya nitong Poco X3 GT. So yun lang mga kaboom, ingat kayo palagi at maraming salamat.